Have you ever wondered paano mag-study like you were the boss of your own time? Kahit sa bahay lang, makakapag-aral ka na. Then, watch this. Siguro naririnig niyo tungkol sa all-online degree program or kilala sa tawag na online school. Actually, merong pros and cons sa mga ganun. Pero ang advantage na nila, siyempre, walang hassle. Kumbaga, ikaw yung boss ng sarili mong time. Pwede ka mag-aral kahit anong oras mong gusto. At pwede mo rin siya reviewin. Depende sa'yo. Kumbaga sarili mo diskarte yun. Yun nga lang, ang ano din, talagang matuturuan ka na na stop kasi natuturuan ka nila. Although wala itong social interaction na actual. Kumbaga more on video call lang. Although ang pag-aaral na ito, pag online, hindi ito katulad yung ginagawa sa regular school na kukuha ka ng mga 2 years, 3 years, mga ganito. Madalas sa mga online school, mga freelancing type of job yung pinaka-preferred nila. Or may kinukuha sila ng certificate para ma-master nila ang isang certain course. O kaya naman mayroong subject silang gusto idagdag pwede gusto nila ipasa. Kasi yung ibang school tumatanggap hanggang ganun. Bali ang pag-uusapan dito, yung papakita ko sa inyo yung 3 kilalang link school online. Uunahin ko si Coursera. Coursera is one of the most popular school online. Proven yan. Kasi may kitang pa lang dito sa mga logo lang sa baba niya. Mga leading universities and companies. Yun yung nagpo-prove sa kanya na kilala nga siya. Yan, IBM. Kilala ito sa Pilipinas, pati sa ibang bansa, lalo sa Google, Stanford, tapos Imperial College in London. As nandiyan din si, before that, pwede nyo i-check to. By the way, yung sasabihin ko 3 school, meron silang cons and pros. Kumbaga compatible sa'yo, depende sa time mo, depende sa gusto mo. Kasi meron silang advantage and disadvantages through one another. Yan, mapapansin mo, makikita mo yung mga course nila. Sobrang dami. Online certificate, online degree program, top online specialization, top online course. Udacity. Ito yung pangalawa. Isa rin ito sa mga kilalang school online na provide mga katulad din nun ng una kong nabanggit. Although hindi talaga ako fully familiar sa nila, sa mga content po sa bawat school na ito, pero may kita mo once na research mo siya. Punta lang kayo sa pinaka-page nila. Ito, Udacity, kasi isa, Coursera.org. So, may kita mo rin dito sa front. Yan. Pati mga kumuha ng course. Mga comment nila. Ang advantage na ito, magkakaroon ko ng idea. Kasi sila yung mga nakasubok na. Tapos ito naman yung isa. EDX. 2,500 plus online course from 140 institutions. Yan, mapapansin mo, kilala din siya. Medyo marami siyang course. Humanities, Language Engineering, Computer Science, Business Management. It seems to me na siya, directory.
just feel free na i-browse siya at i-search kung ano yung pinaka-fit para sa iyo. If ever na plano mo mag-aral sa kanila. Pero bibigyan ko na lang kayo ng idea. Yung na bukod dito sa tatlo, ito yung isa sa pinakabago. Si Udemy. Udemy is popular na rin siya ngayon. May kita mo yung online structure. Tapos more on siya, computer programming. Meron rin siya para sa YouTube. SEO, yun po, tinuturo rin dito. Basic, advanced, expert. Yun. Tapos, browse nyo na lang kung ano yung pinaka advantage niya sa tatlong school. Bali, ang alam ko dito kay Udemy. Ano siya? Meron siyang parang once na nakita niya, na-detect niya yung pinaka IP address mo, nalaman niya na sa halimbawa dito sa Pilipinas, itong $199.99 it seems to me na hindi kaya ng isang average people. Usually ang ginagawa nila dyan, nilalagyan nila ng discount yan. Once na ma-detect nila yung IP address mo, gagawin siguro nila more on nasa $13 plus. Kasi na-try ko mag-login dito kaya ko siya alam. Probably sa tatlong school ganun rin siguro. Pero you can check it out na lang. Ang advantage naman nito, siyempre online siya. Kahit yung marami skill, pwede ka mag-aral dito eh. Saka kung gusto mag-aral ng trabaho, freelancing type of job, mas madali ka makakita, lalo na kung naipasa mo yung certification course nila, tapos nakakuha ka ng mga certificate na yun. Kasi ano yun, kumbaga proven yun na ano ka talaga, legit. Isa rin sa pinaka-advantage nito, siyempre yung traffic jam. Hindi ka na kailangan sumakay ng bus, hindi ka na kailangan maghanap ng bahay na malapit. You can study anywhere basta may internet ka na maayos. Yun lang naman yan. Katulad ng sabi ng mayaman na tao si William Buffett, the more you learn, the more you earn. Pagbubutihan mo naman. Pero yung ito, parang titistingin ko lang sila sa'yo na once na mapasa mo siya, magpo-prove na legitimate ka talaga na mahusay kang tao or you are very skilled or freelancing. Highly skilled person, talagang marami may kitang trabaho na available for you. At walang hassle yung kasi some of them online, lalo na pang programming, artificial intelligence, autonomous system, cloud computing, which is much more popular ngayon. Aside from that, pwede ka magtrabaho sa bahay lang. Kasi hindi naman nila record ng physical interaction to sa some of the jobs that you're looking for. And some of them, sa abroad, pwede ka magtrabaho. Well, that's all for today. Hope you find this useful and don't forget to subscribe to my channel. Click the thumbs up if you like the video. Just in case you have something to tell or gusto mong i-suggest na i-add, feel free to comment po. That's all. Thank you.